So, maupay nga daw sa iyo mga kauray. So, adikit niyan sa Blue Lagoon, San Mapanas. Yan, kaupod ko sila mga kauray. So, first time na mo niyan kumadi. Yan ang 2025 mga kauray. So, ipapakita sa iyo mga kauray ang Blue Lagoon diyan sa Mapanas, Northern Samar. Yan ang mga kauray. So, at tumanaan Blue Lagoon. So, maupay nga to kay mayon agian. Yan, tara mga kauray, let's go. Punta tayo dun. So grabe mga kawaray ang rock information nga ginatag ni Lord para maging maupay ang views sa mga sadsini. So kadara ko nga kahataas mga kawaray san sadsini nga bato nga kadako ambot kung paano ini siya nahihimo no. So grabe mga kawaray. Adikit niya sa Blue Lagoon, shout out sa mga waray nun nga taga Mapanas. Ngan shout out sa aton mga followers ngan subscribers sa akong YouTube channel. Yan, shoutout po sa iyo nga tanan mga kawaray. So adikit niyan sa Blue Lagoon San Barangay Mapanas, Palapag, Northern Samar mga kawaray. So kaupay nga ni mga kawaray mag puto shoot. So grabe mga kawaray. Makikita niyo nga kaupay san pagkahimo nga di sini nga Blue Lagoon ano? Yan hala ba ka mga kawaray nga tulay. So yan ang mga kawaray. Adikit yan. So nakalakat-lakat gyapon mga kawaray kay kaupay nga di ngayan ngan mahangin siguro kapag mga wara na gud sudang ano yan mga kawaray kadara ko simba to. Uy grabe ngan ato pasaluyo mga kawaray at so yun mga kawaray. So, andito na tayo sa bungad ng tulay papuntang daanan papuntang Blue Lagoon. So, pangarap namin na makapunta rito at ngayon nandito na kami ni Lovely. So, Tagalog tayo na ngayon mga kaoray para maintindihan ng ating mga viewers at mga followers, mga subscriber natin na nasa syudad para maintindihan natin, maintindihan nila na tayo nagtatagalog mga kaoray. Yun. So yun mga kawaray. Shout out kay tatay. Sige po. Thank you po. Thank you po. May bayad ka po ito? Maray. Hindi lang nag-itchin-itchin. Sige po. Thank you.